Isang paalaala. Ang susunod na kabanata ay naglalaman ng mga salita at pahayag na maring magdulot ng takot, pangamba at pagkabahala sa mga nakikinig, lalo na sa mga nakababatang gulang. Huwag magpatuloy kung kinakailangan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako si Earl, ang inyo pong camp master at ito ang Philippine Campfire Stories. Tuloy po kayo sa ika-isang daan at anim na gabi ng St. Elmo Society. Kumusta ka na? Sana'y napapakinggan mo ang episode na ito sa maayos na kalagayan. This episode's disclaimer is voiced by Jen. Sabi ni Jen, more power and hope you can use my recording. If you want to share your own version of the disclaimer, you can record it and send it to campfirestoriesbh@gmail.com. at gmail.com. If this is your first time listening to the Santamo Society segment of our podcast, ito ay ang mga narrated stories sent by the listeners of the show. Halo-halo ang mga topics at iba't ibang mga sources ng katatakutan. Pero the bottom line is, it's all rooted in our primal fears. Now, keep in mind that not everyone has the same tolerance for scary stories. One story could be truly terrifying, but to others, Baka kwento lang. I would advise that before you leave any comment online, and if ever you do, just take it easy. With that out of the way, punta na sa unang kwento ngayong gabi mula kay Joyce from Iloilo. At ang kanyang kwento, about a lady in white. Hello po, Camp Master. Ako po si Joyce from Iloilo. I recently discovered your podcast while trying to find a horror podcast na hindi cringe na todo ang sound effect at pangit ang boses. Not until I found your podcast and I said, this is it. Masyado pong mahaba ang kwento pero sana mapili mo. To start my story, it was the year 2015. The summer after my graduation noong elementary ako I was on my way to Villa Plaza in Iloilo City. I was 12 at that time. Pupunta dapat ako sa kuya ko na malapit ang apartment sa Plaza Villa noon. Kahit 12 pa lang kasi ako noon, marunong na akong mag-commute. At saka hindi malayo ang Santo Domingo kung saan ang bahay namin noon sa Plaza Villa. When I was about to cross the road, my mind went black. And I just realized nasa gitna na ako daan. I couldn't move my feet, and I was not able to process my mind. The next thing I knew, I woke up at the hospital, and I was told I was hit by a passenger bus. It was a Saris bus. Isa sa mga bus operator, Simon. I was thankful I was still alive, and the driver didn't run away from what he did. He even visited me at the hospital where I was admitted. He was with his wife when he was driving the bus. And together with his wife, they went to my room. When they saw me, they thought they entered the wrong room. They had to confirm it many times because they couldn't believe it. And my sister asked them why they were not convinced. And they said, Hindi yung babaeng nasagasaan? We were confused why they said that So we asked again why And he said Dalaga ang nasagasaan ng asawa ko Nakaputi At mahaba ang buhok I was shocked Cause at that time I was just 12 years old And I was wearing brown shirt And yung buhok ko ay hanggang balikat lang We just let it all slide Sabi namin baka dahil sa mga mata ko lang yun kasi during that time medyo malabo na yung mga mata ko at baka gumagawa lang yung mag-asawa ng kwento. Two years have passed. Lumipat kami sa unang bahay sa aming compound. Though tatlong bahay lang naman yung nakatayo sa lupa ng auntie ko. Simula bata ako, doon na kami sa likod na bahay na nakatira. But auntie decided to sell the house. Yung daughter-in-law niya na nakatira sa ikalawang bahay ay umalis na din. Kaya inumpisa na ang pag-demolish doon sa isang bahay na yon. It was then when things got really scary. The house had two floors, but it only had one room upstairs. In that time, my brother and sister already have their own family. So the room upstairs is where my sister, her kids, and her husband were sleeping. Sometimes doon din ako natutulog kasama si tita, yung mama nila. Call center kasi yung work ng asawa niya at that time, kaya dun kami natutulog. Sometimes, pag day off ng asawa ni ate, ay sa labas ng room nila, may living room na maliit doon. Dun kami natutulog ni Gita Malaki naman yung space sa itaas, kaya kasya yung kama na pwede naming tulugan. And since temporary lang naman yung setup, at ibebenta na ang bahay, ay nagtiis na lang din muna kami sa first floor naman, ang brother ko at ang wife niya. Walang room sa ilalim kaya ang ginawa nila ay yung mga cabinet nila na matataas ay inilagay nila doon. Para kahit papaano ay may separation ang living room at ang dining area namin. That time, yung brother ko ay home-based call center agent while his wife was an on-site call center agent. Yung computer ng brother ko ay nasa gilid lamang ng cabinet na ginagawa nila as barrier sa kanilang tinutulugan. I was eating with my sister sa kusina, malapit lang sa kunsan sila natutulog. Malit lang kasi yung living room. Nagkakuntuhan pa kami ng sister ko nung bigla kaming nakarinig nang nagtatype sa PC ng brother ko. We both stared at the PC na nakatalikod sa amin. We both stopped talking as it continued to type something on the computer. And the thing was, No one was there. Another thing we experienced was when my brother decided na samahan yung sister-in-law ko kasi magtatrabaho na siya sa call center around 8pm noon. Nag-CR ang sister-in-law ko. Nagulit kami nang biglang lumabas ng bahay si kuya at tinatawag ang sister-in-law ko na wait daw at bakit daw siya nagmamadali at hindi siya hinintay. Nagulit kami kasi nakita naming pumasok si ate sa CR. Bumalik agad si kuya ng bahay na namumuti at lumabas na si ate ng CR. And he said, Hindi ba ikaw yung sinundan ko? Nakaputi at mahaba yung buhok. Kaso biglang nawala bago ako makalabas ng gate. We were all shocked. And we remember his description is similar to what the bus driver and the wife said, describing the woman na nasagasaan daw nila. The morning after when my tita went outside, Our neighbor asked my tita. Mare, bakit gabi-gabi na lang si Joyce tumatayo sa harap ng bintana ninyo sa itaas at tumitingin sa kalsada sa labas? Nakasliding door kasi yung mga bintana ng bahay. At yung bahay na nasa gilid lang namin ay isang floor lang at kitang kita sa itaas. Kasi yung sliding door ay hindi masyadong tinted. What scared my tita is what our neighbor added at bakit lagi siyang nakaputi? Huwa ba na pala yung buhok niya? Yes, same description. And yung bahay na tinatayo sa harap namin kung saan doon din natutulog ang mga nagtatrabaho ay laging nakikita na may pumapasok na babae na kaputi na mahaba ang buhok at pumapasok sa gate namin. They were all seeing the same lady in white. Nangyari lamang lahat yon nung malapit na kaming umalis kasi ibibenta na ang bahay. For almost 30 years, doon na nakatira ang pamilya ko. Anong paalis na kami, tsaka nagparamdam kaya naisip namin baka ayaw niya kaming umalis. Yun ang naging experience namin. Thankfully, mabait ang nagpapakita. We left the house unharmed. We even said to ourselves, baka yun din yung tumulong sa akin nung nasagasaan ako. Imagine I was hit by a bus and no other signs of physical injury except some bruises and no signs of internal bleeding. Years have passed from high school ako at ngayon ay college na. My sister received a message from our old neighbor asking if the things we experienced at our old house was true. Dahil sabi niya, ngayon pa lang kasi finufully build ang dating bahay niyo at isang karpentero ay napossessed. At sumisigaw daw ang karpentero bakit daw sinisira ang bahay namin at nasasaktan daw ang anak niya? Hi Joyce, thank you for your interesting story. I enjoyed reading it at ang pinaka natakot ako was when the neighbor asked your tita kung bakit ka daw nakatayo sa harap ng bintana. Medyo nakakatakot na isipin na mapatingin ka sa kapitbahay mo at may babae sa bintana kasi. It's interesting to notice then na your story started on a freak accident and halos puro ibang tao nakakakita ng mga sightings pero hindi kayo other than your brother of course but that's also funny because you would think your brother would know how his wife looks like <laughs> my mind went into questioning why the usual depiction of a female specter is always wearing white i can't find an answer immediately pero may nakita ako na kaya daw laging nakaputi ang mga multo dahil noong unang panahon ay binabalot sa burial shroud or tela ang mga bangkay bago pa nauso ang mga atol. That doesn't make sense in the world today. Kung saan marami na ang ways to bury the dead. Pero I guess that's another episode to explore. Thank you, Joyce. Tigil muna tayo sa kwentuhan. Magbabalik tayo for another story. That and more, coming up next. He's Chico Garcia. And he's Gino Killiamore. We're the hosts of Only Fun. In our podcast, we explore the boundaries of our pleasure. And test the limits of our pain. It's business in the front. And party in the rear? Wait, wait, what? Wait, we, we talk about shows that we watch that might, you know, be entertaining for everyone else, right? Yep, that's what I said. Check out our podcast, new episodes out Wednesdays and Fridays. <laughs> no drama, only fun. Before we proceed to our dark tales, I would like to talk about Bingo Plus. It's the first online live streaming bingo sapinas, where you can play and enjoy now for just one peso. How to download and register? Madali lang. You can download the Bingo Plus app now at Google Play and App Store, or visit www.bingoplus.com to learn more. Bingo Plus, the first online poker casino in the Philippines, licensed by Pacor. Now remember, gambling is limited to campers that are 21 years old and older only. Keep it fun and game responsibly, mga campers! Sa pagbabalik ng Sandalmo Society ng Philippine Camper Stories Ang susunod na kwento ay galing kay Bok at nangyari ito sa kanyang tatay nung nasa Nueva Ecija sila. Pakinggan natin. Hi, Camp Master! Tawagin mo lang akong Bok, residente ng isang bayan sa Nueva Ecija. Lagi kong sinasabay sa trabaho ang pakikinig ng podcast ninyo. Bilang isang night shift worker, malaking tulong ang podcast mo para hindi ako antukin. May kukwento lang ako at kung kailan ko ito sinulad, yun din ang araw na nangyari ito. April 1, 2023, 8.25 a.m. Ginigising ako ng misis ko kasi sabi niya, nanginginig daw yung papa ko sa lamig. Dali-dali akong bumangon para tingnan siya at totoo. Nanginginig siya sa lamig at nakabalot siya sa makapal na comforter at hindi makatayo. Unang pumasok sa isip ko, baka na dengue si daddy. Kasi ganyan na ganyan ako noon nung na dengue ako last 2020 before the pandemic. Tinatanong ko siya kung anong nangyari. Sabi niya, baka nabati ako doon sa kanto papasok ng bukid ni mama mo. Sagot niya. Hindi ako naniniwala nung una kasi bakit naman mayroong maiistorbo sa lugar na yun? Gayong wala namang ibang nakatira sa lugar na yun. O baka ang tinutukoy niya ay isang uri ng elemento. Tumawag ako agad sa mga kapatid ni Daddy para magpatulong kung anong pwedeng gawin. Wala pang five minutes ay dumating na si Ninang na kapatid ni Daddy. Pagpasok nila ng kwarto kung saan nakahiga si Daddy, sabi niya agad, Hala, baka nabati ka na naman. Agad nagpakuha si Ninang ng itlog na hindi pa nailalagi sa ref at agad kaming pumunta sa kilalang magtatawa sa bayan. Tawagin na lang natin siyang aling Christina. Habang pupunta kami, tinanong ko ulit si Daddy kung alam niya yung entity na nagbabantay sa bukid. Sabi niya, dalawa yun. Isang matanda na may malaking sobrero at isang bata. Matagal lang nagbabantay ang dalawang yun. Dahil una nang nabati si Uncle Loret at Uncle Benny mo sa lugar na yon. Si Uncle Loret ay nagtubig ang mata habang si Uncle Benny ay tinubuan ng parang kaliski sa anit. Nung ando na kami sa bahay na magtatawas, nakita ko sa tabi ng kanyang bahay ay parang maliit na simbahan at ang nakalagay na pangalan ay Cristiano de Espiritistas. Sabi ko sa sarili ko, mukhang matagal nang nagtatawas si Aling Cristina. Nung isinalang na si Daddy, sinabi niya agad kay Aling Christina. Baka po na istorbo ako doon sa bukid kaniyang umaga. Okay naman po yung pakiramdam ko bago ako umalis. Akala ko pa nung una baka sa gatas na nilagay ko sa kape. Kasi nakailang balik ako sa banyo. Nag-cross cutter ako doon sa pilapil. Uh, tapos biglang kumulo ang tiyan ko. Nagbanyo lang ako saglit tapos pagbalik ko, lamig na lamig naman na ako. Wika ng aking ama. Habang itinatayo ni Aling Christina ang etlog, hindi ko namang malayang kausap na pala niya ang nagbabantay ng bukid. Ang sabi ni Aling Christina, malaking tao, nakasumbrero ng malaki at may kasama itong bata. Nagulat ako kasi yun mismo ang sinabi ni Daddy na nagbabantay ng bukid bago kami pumunta sa magtatawas. Sabay sabi ni Aling Christina, masama daw ang loob ng nagbabantay sa bukid mo kasi hindi ka man lang daw nagpasalamat kahit kaunting pagkain lang. Sumagot naman ang aking ama. Nag-aatang naman ako kapag nagpapakain ako ng mga tao ko sa bukid. Isinasabay ko dun sa mismong lugar niya. Sumagot ulit si Aling Christina. Bigyan mo daw sila ng gusto nilang atang. Isang manok na pinakuluan, walang asin o kahit ano pang pampalasa. One-fourth na karne ng baboy, parehas din na walang pampalasa. Sigarilyo, yung dibilot, candy, latik, at isang lapad o gin. Yun daw ang gusto ng nagbabantay sa bukid mo. Habol pa nitong sabi na ilagay mo yung atang sa mismong pinagbabantay nila mula alas 3 hanggang alas 6 ng hapon. Ibalot mo ito ng ginamit mong damit kanina o kahit yung bagong laban na damit. At doon natapos ang tawas ng aking tatay. Sobra ako na-impress kasi nung nagpunta kami ng magtatawas, nanginig pa din sa lamig yung airpot ko. Nung natapos kami, akala mo walang nangyari. Habang sinusulat ko to, andon si airpot ko at airmat ko sa bukid para ilagay din yung dinasalan na atang. Madami talagang bagay sa mundo na hindi maipaliwanag ng sensya. Kaya sa mga kapwa ko na tagapakinig, matuto kayong magbari-bariya po o oh, tabi-tabi po. Lalo na sa hindi nyo kabisadong lugar. Lubos ang gumagalang, Bumkut. Hello, Bok. Thank you sa pag-send mo ng story sa amin. Kayo ba, campers? Naniniwala ba kayo sa batik? Bati is just like when an elemental or spirit or even another human being sends you bad jujus or negative vibes to make you feel off or worse, make you feel sick. Actually, mga Filipinos ay may alam na very common na counterspell for this. Alam nyo ba yun? Tabi-tabi po. Or sa ibang lugar, bari, bari. Yes, tabi-tabi po can be considered a counterspell for kasi it's verbal and it's meant to shield you for any hex. I think pwede rin i-categorize yung pera Usog as a common protection spell. Nakaka-impress din yung role nung um, albularyo ng bayan, no? Because sila yung parang nag-uugnay uh, or nag-bridge dun sa mga taong may problema sa mga tao o sa mga nila lang na hindi nakikita. Para siya naging barangay captain, pero inter-world, uh, kasi ibang dimension yung kausap nila. So, uh, nag-denegotiate sila, and then they find um, a mutual compromise para dun sa magkaibang ibang partido. So, nakakatuwa no, na ganun yung role ng isang albularyo. Kaya, yun. What do you think, campers? May iba pa ba kayong commonly known na uh, spells or mga bati Let us know sa comment section, okay? We have another story tonight and it happened in Negros Oriental. Nung nadestino noon si AJ, anong nangyari sa kanya sa staff house? Pakinggan natin. Ako si AJ. Nagsimula ang aking horror experience nung ako ay bumisita noong August 2021 sa isang office namin na matatagpuan sa isang city sa Negros Oriental. After naming bumisita sa site, kinailangan na nila akong ihatid sa staff house na matatagpuan sa karating na bayan ng aming opisina. Ang lugar na ito ay hindi pa ganun ka-develop kaya puro buki rin ang makikita sa daan. Paakyat ang tatahakin dahil bundok ang lugar. Maraming malalaking bahay na makikita dito kaya may mong madaming nakatirang mayayaman. Dahil nakakontrata pa ang kumpanyang aking pinagtatrabahuhan sa isang staff house, doon ako dinala ng dati kong manager para magstay muna. Unang araw ko sa bahay, sobrang nagandahan agad ako dahil malayo sa main road, mga lima hanggang sampung minutong paglalakad bago ka makalabas ng main road. Liblib din ang lugar at may kalayuan ang kapit kapitbahay dahil malawak ang mga lupain na ka ng bawat bahay. Dahil staff house ito, may apat na apartment type units dito, dalawa sa baba at dalawa sa itaas. Sa akin napunta ang kwarto sa second floor sa left side. Malaki unit at may dalawang kwarto. Kasa ang dalawang pamilya. Pero dahil mag-isa lang ako, isang kwarto lang ang ginamit ko. May mga nakatira din sa ibang units na empleyado din ng kumpanya na aking pinagtatrabahuhan. Dalawa sa second floor sa right side at dalawa sa first floor sa left side. Hindi ko pa sila kilala noon dahil hindi ko sila nakakasalamuha. Sobrang press ko ng unit dahil madaming bintana at sa harap ng bahay ay bukirin. Sa likod naman ay may mga alagang kambing at baka na samahan mo pa ng view ng bundok. Noong dumating ako, may kadumihan pa ang unit. Dahil din siguro sa mga unang gumamit, kaya naisipan kong maglinis ng bahay. Noong unang araw na yon, nadulas din ako sa loob ng CR. Hindi ko na nalang pinansin kahit may kalakasan ng bagsak ko. Mag-aalas dos na ng hapon nung ako ay matapos na sa paglilinis. Hinayaan ko munang nakabukas ang bintana dahil sa aliwalas na dulot ng liwanag at simoy ng hangin. Nakatulog ako sa pagod sa biyahe at paglilinis. Bandang alas 5 na nung ako ay nagising. Ang gumising sa akin ay yung mga alulong ng aso sa kapitbahay. Saktong alas 5 sila umalulong. Pero hindi ko nalang pinansin. Kung bakit, dahil unang araw ko pa lang naman nun. Dali-dali ko nalang sinara ang lahat ng bintana at pinto. Hindi ko nalaman na ito pala ang hudyat na may mga mangyayari sa mga susunod na linggo. Alas dos ng hapon, ang hapon ng out ko sa opisina. Mga bandang 2.30pm. Nasa bahay na ako. Sa tuwing sasapit ng 5pm, umaalulong ang mga aso. Walang palya ang kanilang pag-alulong sa tuwing papatak ang 5pm. Pero hindi ko ba din pinansin yun? Sa ikalawang linggo ko ng pagstay sa lugar, Sabado, August 14. Alas 9 ng umaga ako nagising. Mabilis akong bumangon para buksan ang lahat ng bintana. Pati sa kabilang kwarto ay binubuksan ko na din. Dahil wala naman akong gagawin, niisipan ko maglaba ng mga damit. Pagkatapos ay naglinis ng bahay. Noong ako ay natapos na sa gawaing bahay, ay naisipan ko pumasok ng kwarto dahil nandoon ang sikat ng araw. Sun kissed skin, kumbaga, pag nag-selfie. Kaya naisipan ko mag-selfie sa loob ng kwarto. Umupo ako sa saglit sa kama. Nakaharap ako sa pinto at nagbukas ng phone. Pagbukas ko ng kamera ay tumumbad sa aking likuran ang isang itim na imahe ng isang babaeng nakabelo. Itim lang ang makikita sa kanya. Bigla akong ibinaba ang aking cellphone at napalingon ako sa likod. Napasign of the cross na lang ako pagkatapos nun. At lumabas sa sala para doon magpalingpas ng oras. Dahil wala akong kaklose pa sa lugar, ay sa bahay pa din ako nagstay ng buong araw. Simula noon, ay laging nakabukas ang ilaw kahit matutulog na ako. Hindi na din ako makakuha ng mahimbing na tulog. Lagi na din ako nakatalokbong at nagdadasal bago matulog. Lumipas ang ilang araw at hindi ko na nakita yung babaeng itim. Wala din akong pinagsasabihan dahil iniisip ko na lang na baka guni-guni ko lang yon at ayoko manakot ng iba na nakatira doon. Dahil 5am ang start ng work ko, 3.30am, gumigising na ako para mag bago pumasok. Malaki ang CR sa unit. Parang isang buong kwarto na siya sa laki. May sariling space para sa shower, space para pagdumi, space para sa lababo. Noon pa lang, naisipan ko ng ihawi yung shower curtain sa dulo para kita ko yung buong CR. May kitaasan din ng shower curtain, siguro mga nasa 5, 10 to 6 feet. Pagkatapos ko maligo, lumabas na ako ng CR. Bago ako lumabas, nakagawian ko na lumingon bago isara ang pinto. Paglingon ko, ay tumambad sa akin ng isang noo ng lalaki sa likod ng shower curtain. Dali-dali kong sinara ang pinto. Kinilabutan ako dahil ang taas ng shower curtain para maaninag ang noo ng isang lalaki. Ako ay nagpakalma at hindi nagpakita ng sa'yo ng pagkatakot. Binilisan ko ang aking pagbibihis. Gumaan ang aking loob nung ako ay sumilip sa labas at nakita ko na nandun na yung van na magsusundo sa akin papuntang opisina. Noong kami ay papunta sa opisina, naisipan kong kausapin ang driver para magtanong tungkol sa lugar. Ang nabangit niya ay huwag daw ako magpapaaba ng 9pm sa labas bago ako umuwi. Nasabi niya din na mga ko sa staff house ay maalis ng 12 ng madaling araw. Kaya ako na lang ang natitira doon pagtiting ng 1am. Naihatid na ako sa opisina at nagpatuloy na sa pagtatrabaho. Bago ako umuwi galing sa opisina, Minabuti kong dumaan sa simbahan para bumili ng insenso. Pag-uwi sa bahay, ay eh, iniisip ko kung makakabuti ba talaga ang pag-insenso, lalo na kung sila naman ang nauna sa lugar. Kaya itinabi ko na lang ang nabili ko at nagdasal na wala namang mangyayari sa susunod. Lumipas ang ilang linggo, wala na ako na experience ng kababalaghan. Naging kaklose ko na din ang mga nasa ibang unit, kaya nagbibigay na kami ng mga lutong ulam. Not until nung last week ko sa pagstay sa staff house. Around 10 or 11 p.m., nasa kwarto na ako nang may kumakatok sa pinto. Rinig na rinig ang tunog ng pagkatok dahil screen door muna bago ang main door. Kaya kumakalabog talaga na parang hinahampas na iyero ang tunog. Sa kadahilan ng inaantok na ako noon at sobrang late na, hindi ko na lang nilabas. Inisip ko na lang na baka aabutan nila ako ng pagkain na niluto nila at maisip nila na dahil walang sumasagot ay nakatulog na ako. As usual, gumising ako ng 3.30am para mag-prepare. Nasundo at pumasok ako sa opisina. Nakita ko yung mga kapitbahay ko doon na lalaki at babae na nakatira sa second floor sa right side. May pinag-uusapan sila bago ko sila malapitan. Tinanong ko kung bakit sila kumakatok kagabi. Nagsorry din ako kasi inaantok na ako kaya hindi ko na sila nalabas. Nagtaka sila dahil hindi naman daw sila kumakatok kagabi. Pigla akong kinabahan at nagtanong kung sino 'yun. Tinanong naman niya ang karumit niyang babae pero hindi naman daw siya kumatok. 'Yun ang hudyat para magkwento yung lalaki na nung gabi ding iyon mga bandang 10 or 11 pm. Habang siya ay naliligo ay may biglang sumigaw ng Hoy! Malapit sa CR nila. Ang kwarto nila ay nasa second floor kaya iisipin mo talaga kung sino ang gagawa nun sa hatinggabi Sa kaba niya, ay bago niya iwan ang babaeng ka-roommate ay binuksan niya lahat ng ilaw sa bahay nila. Mga around 12 a.m. nagising ang babae para mag papasok sa opisina. Nagtaka naman siya pagkagising niya dahil nakapatay lahat ng ilaw sa unit nila. Pinagalitan niya pa yung kasama niyang lalaki dahil bakit daw iniwang patay lahat ng ilaw? Sagot naman ng lalaki na iniwan niyang bukas lahat ng yun bago siya umalis dahil may sumigaw sa kanya habang naliligo siya. Kaming tatlo ay kinabahan dahil magkakasunod ang nangyari sa amin sa iisang gabi lang. Naisipan naming i-report ito sa manager namin hindi ko na alam kung ano ang sunod na nangyari dahil last week ko na yon at pabalik na ako sa Manila. Dumaan muna ako sa simbahan para magdasal at maiwan man kung ano ang pwedeng sumama sa akin. Dito na nagtatapos ang aking kwento. Maraming salamat. Grabe naman tong kwento na to AJ. Ang hirap din ang lagay mo kasi syempre nandun ka para mag-work. Kaya, in essence, parang you're forced to stay in a space na sabihin natin haunted, no? Sana malaki yung sweldo mo, AJ. <laughs> I think pare-parehong nakakatakot yung mga instances. Um, yung babae sa cellphone, yung forehead ng matangkad na lalaki, kahit yung mga na-experience ng mga kapitbahe mo na nakakatakot. Pero, parang playful lang lahat and not really scaring you But still, very intrusive pa din sa personal space. Impressed din ako na hindi ka nag-insenso with that thought na nauna naman sila sa lugar na yan. Laking campfire ka nga. <laughs> We have some comments from previous episodes na babanggitin natin dito sa ating segment called The Camper Shoutouts. Ayan, episode uh, 222 sa uh, stories ni Ross, Cherry, and Edie. Sabi ni Yong V., Grabe na ang pagka-obsessed ko pakinggan ng bagong episode kahit 11.52 p.m. na at the moment. Pampatulog ko na. Pero after I listen to the episode, hindi na ako inaantok. Mag-pray na lang ako. Good night. Thank you. Thank you, Young V. Good night. Uh, so, Nates, sabi niya, uh, Cam Master, the ads is not it. Okay lang po sana, but the softness of your voice and the loud banging volume of ads do not match well. I usually listen to you in 40 to 50% volume. Oh, that's so specific. Thank you, uh, Sonates. Um, yeah, um, hindi nga, <laughs> hindi nga yata match yung, ano, yung um, boses ko dun sa hinihingi ng ad. No? So, parang feeling ko kailangan kong ibahin yung, yung ad na yun ng uh, Bingo Plus. Salamat pala sa Bingo Plus. So, um, Siguro sabihin natin na I would like to talk about Bingo Plus. Is the first on... Ganun ba? <laughs> Kailangan kong uminom ng Red Bull para dun. Uy, nothing sponsored. Sabi naman ni ML, Hi, buti lang na-discover ko tong podcast mo. New fan here. Pinapakinggan ko to, lalo na sa hapon dahil nakakaantok dito sa office. At ang dami ko rin ba na story gusto ko rin mag-share soon. Oh, hello, ML. Welcome to the podcast. Um, salamat sa pagambag mo um Very soon, abangan natin yan. Sabi ni Sarsha, I don't know how to pronounce it. <laughs> Hi, campmaster, Master. Been listening to your podcast since 2021. Always a kudos to your narration and special effects. More episodes to you. Thank you, uh, Sarsha. Maraming salamat sa pakikinig mo sa atin. Since 2021. Sa episode 223 naman sa mga kwento ni Anne, Ross, and Iberfi, sabi ni Spotty Friends, I'm a new, ang kit kang pangalan, Spotty Friends, I'm a new listener here, just finished the last 15 episodes. Ngayon, listening to the first episode while waiting for the new one. Oh, cute. Thank you. Welcome here. Uh, Miguel Bacuetes uh, says, Grabe naman yung story ni Brefi mula 2021. Till now, ito yung pinaka-same experience ko sa old house namin sa Cat Balogan. Summer. Pero, sa mga, pero mga display yung naglalaglagan from 12 to 4 ng hapon. Wow, may oras pa talaga kung kailan magsasyesta ka, Miguel. Um, thank you so much sa pag-drop uh, by mo sa comment section. At uh, sana, makapagkwento ka soon if, if you wish, no? Thank you. Quatro says, "Ang angas ng sound design so much." <laughs> yeah, maraming Salamat yan sa ating mga producers at sa aking uh, uh, manager, uh, podcast manager sa Pod Network, Justin Dimapi. Not sure if napalit ka ng mic, but your narration is much crisper and more clear. Sound effects is chilling, especially in footsteps. Um, I have uh, several mics that I use kasi so sometimes I um, sometimes kasi I work remotely and uh, I have to travel with a, a much lighter mic than the one I have at home so yun minsan mas maganda yun sa bahay um, waffle.gt says maganda yung may sasalubong sa'yo pag uwi mo but yung worst siguro is yung hindi matapos-tapos na pagkaayos ng gamit Ah, uh, yeah, that's what happened. Dun sa story na yun, yung may nag uh, ano nag u uh u nag uh u u pwede nag move Ano bang term doon? nag move ng mga gamit ng mga furniture. Yun yung nakakainis na parang ah, what's that? I can I can see that. Gio says, parehas na parehas tayo ng experience Russ. Kapag may high fever, the spiders, yung nahuhulog, may mga naglalaban sa dreams mo. nag then din ng biglaan hysterically. <laughs> wow. Okay. Well, um yeah, fever dreams happen. So, uh, next time you have that, just, you know, maybe log it in your dream book. That's okay. It happens. It's it's really nothing out of extraordinary. Out of the extraordinary. So, yeah, that's what I'm saying. <laughs> Thank you, Gio. And last but not the least... We have a special guest that would like to say hello, saying <laughs> you Hello campers, this is Iggy and you can call me as the Junior Camp Master. Kumusta I hope everyone's okay. I just want to ask all of you to continue listening to Philippine campfire stories and enjoy the stories we all share with each other. Remember to be kind to each other. Bye! there you go that's iggy that's my that's my nephew he wanted to record himself for for the podcast episode so kaya and this is magilo sa inyo hello daw That's it for Camper Shoutouts. Kung gusto mong marinig ang name mo at ang mga sinasabi mo sa buhay, ay mag-iwan lang ng yung thoughts sa ating social media post at syempre sa Spotify Q&A section ng episode na ito. Paano mo makikita yon? Punta ka lang sa Spotify app, search mong ang Philippine Camper Stories, at sa latest episode ay may Q&A na nagtatanong na anong tingin mo sa episode nito? At babasahin ko ang mga mapipiling sagot sa mga susunod na mga episodes. Just remember to be kind whenever you share your thoughts dahil ang podcast na ito ay mananatiling safe space for everyone. Yan naman, see you sa next shoutout! Dito na po nagtatapos ang ating kwento. For our campers na feeling mo ay good job ang podcast sa pagsama iyo sa mga araw-araw na gawain at naiibsan ang pagkainip mo at medyo feeling generous ka today, you can send love and appreciation. Daanan mo lang yung PayPal account natin for your tips. Search earlm.work at gmail.com over at PayPal. You can also check out the episode show notes for the link. Or better yet, go to our Patreon page. Magpunta ka lang sa patreon.com slash at magsubscribe ka na. You'll get to have access sa ating mga full video podcast agad-agad. For as little as $1 to $5, you can check out all those videos that we have in Patreon. Kaya try mo na. Kung gusto mo namang makapanood ng libre lang, ay magpunta ka sa YouTube at hanapin ng Philippine Campfire Stories. at nandoon ang mga previews ng mga video episodes natin. Mag-subscribe ka na din kasi libre lang yon. You can also stay for the ads at the end of the show kasi those ads keep our show running here for free. Anyway, panghuli, kung may kwento ka naman na gusto mong ibahagi sa ating camp ay pwede mong isend yan sa campfirestoriesph at gmail.com at babasahin natin yan sa mga susunod na Santelmo Society episodes. Muli, maraming salamat po sa inyong pakikinig. Magkita tayong muli sa susunod na kwento. Ako si Earl at ito ang San Telmo Society segment ng Philippine Camper Stories. This podcast may be based on true events with names, characters, and incidents that are either products of the creator's imagination or used fictitiously. Any similarity to real individuals or events is coincidental.